Welcome to LuvLiNes. Frozen siya eh, kaya kailangan patanggalin yung frozen niya. Ayan, babad ko muna sa tubig. Spicy fried chicken. Ang kulit nung ano ko, di ba, yellow? Diba? Hindi ano siya. Oh no. Marinade. Diyan. Kulo ng ano to? Cornstarch. Breadcrumbs. Para mas mabilis. Ayan. Sabi ni nanay. Ginaganyan-ganyan niya yan. Lamas. Bango. Okay na yata ito. Let's eat chili, ano yun? Chili fried chicken. And there's LuvLiNes Junior. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.